Okay, last time we were discussing about the 14 learner-centered psychological principles, but we were able to finish only up to number 9. So this time we are going to finish until the 14th, and then we will jump to the next topic, which is about developmental theories of or the different theories of learning. So I'm going to finish first these 14 learner-centered psychological principles before I will go to the developmental theories or the theories of development that affects, of course, our learners and how they actually acquire and how they were able to do things according to the influences and, of course, the theories that, according to these persons, to these people, affect our learner in terms of their different abilities that skills that they have. So let me continue the number 10, which falls under developmental and social factors. So there are two principles, number 10 and number 11. So the developmental and social factors, number 10, developmental influences on learning. This actually includes those influences on individuals, including the many and different opportunities and constraints for learning. Because we believe that learning is most effective when different developmental across physical, intellectual, emotional, and social domain is taken or are taken into account because it's very difficult for an individual to minsan na natatag natin na ano 'to, merong mga problema. Pero hindi rin natin kino-consider ano ba yung mga nakaapekto sa bata o meron ba siyang mga pinagdaanan sa kanyang developmental stages na kung saan, dahil doon maaaring kaya ito ang output ngayon. Maaaring merong mga pinagdaanan yung bata physically, emotionally, socially. Kaya ito ngayon ang output niya. Ito ngayon yung nakikita natin. So sana ay maging ano to, kumbaga maging friendly pa rin yung mga bagay na we believe ay mas makakatulong doon sa bata kapag meron tayong mga pag-aaral o meron tayong mga consideration sa ano nga ba yung mga naging dahilan at ang batang ito ay ganito. So, in developmental influences on learning, makikita po natin dyan kung sa mga bagay na kung saan yung bata ay nasa ganitong edad or nasa ganitong level, ano ba yung minsan may mga trauma factors, di ba? Merong mga nagtitrigger doon sa bata kung bakit ganun yung kanyang inaasal na nung time na tinatanong natin, nung time na nagkaroon tayo ng background check dun sa bata, dun natin nakita na kaya pala ganito yung bata kasi broken family, their parents are naghiwalay. So dahil doon, naging naapektuhan yung bata or sometimes yung bata ay ikot-ikot na ng mga tirahan kung kani-kanino na siya tumira, kung kani-kanino siyang kamag-anak. Malaking influensya din yon sa bata dun sa kanyang developmental influence. And plus, kung minsan, yung mga magulang din ay ginagawa, parang pinipressure yung bata na mag-aral na. Kaya nga sabi ko sa inyo sa kindergarten, sa pag-aaral, tungkol sa kindergarten, mas prepared yung bata sa edad na 5 years old. Kaya kung ang bata prepared sa edad na 5 years old, ine-expect din sana natin na yung mga magulang may intindihan yon. Kaya kung minsan yung mga magulang mismo yung problema din natin kasi pinipilit. So dahil hindi pa ready yung bata na matuto
kasi ang mga bagay naman pinag-aaralan ng ating mga educators. Ito bang edad na ito nung bata, ito bang edad na ito nitong estudyante, pwede na siyang makapag-acquire ng mga learnings. Kaya hindi po yan basta sinabi, oh, 5 years old, mag-kinder ka na. Yan po ay result ng mga pag-aaral. Because that again, may kinalaman yung developmental influence doon sa ating estudyante. Kaya kung minsan pinipilit ng magulang yung batang mag-aral na kahit hindi pa siya ready or kahit yung bata ay ano pa, pinipilit mo lang kasi iba rin kasi yung hinog na hinog talaga siya kaysa yung hinog sa pilit. Kasi pag hinog sa pilit lang yung estudyante, ang magiging resulta din natin noon, maniba lang, di ba? Pag mangyayari niyan, yung kung sa ano to yan, kung avocado nga yan, hindi na yan nahihinog pag pinitas mo ng hindi hinog. So talagang i-consider mo yung readiness ng bata, and that has something to do with the developmental influence on learning. Ang mga bata po, pag hindi pa yan ready, kahit anong pilit natin na matuto yan, hindi pa yan. So, there is something na kailangan muna nating unawain. And una nga na dapat nating maunawaan, ready na ba ang bata para matuto? Kaya ang kindergarten po ay preparation natin doon sa kanyang formal um, learning doon sa grade 1. As I have discussed with you previously, na yung mga magulang kung minsan gusto ang bata sa kinder pa lang nagsusulat na well and good, okay naman yon, nagsusulat, nagbabasa, pero sa pag-aaral kasi, yung kindergarten is preparation. Hindi siya talaga yung actual na ini-expect na natin yung bata na may mastery ng mga lesson. That is preparation. So that maiwasan nga, sabi ko sa inyo, yung nagtatag of war yung mga magulang, di ba? Paghatid dun sa bata, sasama na naman. Kasi di pa nga siya ready. Pero kung dun sa kindergarten, na prepared yung bata, ang madali doon sa bata na magkaroon ngayon ng readiness. Pag grade 1 niya, talagang ready na siyang matuto dahil nakalipas na siya doon sa stage na kung saan nakikipag-tag of war pa siya, nakikipag-agaw pa siya doon po sa kanyang magulang kung papasok siya o hindi. Di po ba? Yun yung mga dapat po natin na matutunan din bilang mga magulang at bilang educator kasi pinag-aralan po yan. Merong mga pag-aaral kung anong edad nga ba yung bata ay ready na para doon sa kanya pong pag-aaral. Kaya yung developmental influence ng bata mula sa nung bata pa siya, mayroon yang kinalaman hanggang sa pagtanda. And it has to be, kinakailangan ma-develop talaga yung readiness. Kaya yan yung tinatawag na developmental influences on learning. Kaya yung mga readiness materials na ginagawa at saka ipinapagawa sa mga bata, wag dapat madaliin kasi pag hindi natin yan inayos yung epekto niyan, mahihirapan din yung bata, mahihirapan din at the end yung teacher na siya nga maghahawak doon sa bata. Why? Pag hindi ka agad kasi nakuha ng bata, si teacher din ang babalikan niyan. So maraming interventions ang gagawin niyan ni teacher kapag hindi maayos. Kaya pilitin man natin na ito na dapat matutunan ng bata, wag sana kasi may developmental influence sa learning. Kaya minsan ang bata may special needs, so kailangan mo din na i-adapt siya doon sa pangangailangang special ng bata. Ayan po. Next is number 11, which is about social influences on learning. So ito namang social influences on learning has something to do with social interactions. Di po ba yung our students need to socialize. They need someone to talk to, someone to play for. Wag natin dapat na pigilan yung bata na magkaroon ng social functions. Kasi kung minsan,
yung hindi nila nakukuha, for example, sa magulang, sa bahay, o kaya sa teacher sa loob ng classroom, they find it easy with their classmates while playing. Bakit pag nasa classroom to, pag nasa playground sila, I mean, when they are playing with their classmates during recess, bakit happy-happy sila, di ba? Parang walang man lang silang mga pinagdaanang sa loob ng classroom. So, social influences on learning is important because that will make the child complete. Kasi kung ang bata ay walang socialization, walang impact yung tinatawag nating interpersonal relationship, mahirap din sa isang individual yon. Alalahanin nyo na mas napapadali ang growth and development natin pag ang interaction natin sa ating mga classmates, sa ating mga kaibigan ay talagang matatag, talagang maayos, maganda. Kaya importante na ang mga ano to natin, ang mga kabataan, merong social interaction. Plus, of course, hindi lang yung social interaction na basta lang. Dapat yung i-allow natin, kaya inside the classroom, allowed po ang games as a strategy of teaching. Pwede po kayong gumamit ng games kung saan merong collaboration o di kaya naman yung mga kabataan natin ay may pagkakataon na mag-exchange ng mga ideas o ganyan po yung tinatawag nating social influence on learning. And when you interact with one another, meron ding contribution yon. Kaya nga kahit nasa online class tayo, kahit ngayon ay nasa pandemic and face-to-face classes is impossible in both public and private school. Otherwise, if that particular school will do this, they might be issued a cease and desist order. Kaya talagang iniiwasan yung face-to-face interaction. Kaya ngayon, dapat mag-devise pa rin si teacher na kahit naka-online class, meron pa ring interaction among the students themselves. Kaya dapat meron pa ring gawin na pamamaraan, estratehiya yung guro na kung saan dalawa, tatlo o mahigit pang mga mag-aaral ay magkaroon ng interaction in one particular activity. And we will do that also here in our lesson, in which our students, the classmates will have an interaction with one another, even though they are miles apart or they are kilometers apart. They can still share with one another their thoughts by having a collaborative activity soon in our class, because that will help us also to mingle with one another, though it is distance. The wall is the social media, your classmate is somewhere else, and yet pwede pa rin mag-interact kasi meron naman ngayong mga application like the Google uh, Docs, the Google Sheets, wherein someone is doing this part while apart, then another is doing this part while here. Pwede yung mangyari sa mga bagong applications ngayon sa ating internet via the different platform na meron tayo. Kaya hindi pa rin masasabing wala na talagang social influence yung learning. At sana you were able to help one another cope up with this pandemic, with this different case. Siguro na nabalitaan nyo yung isang barangay na merong apat na nagpatiwakal, nagpakamatay, di ba? Ay kung iisipin siguro natin, parang anong nagtutulak sa mga ito na gawin yung bagay na yon. So, dun na dapat papasok yung individual care natin sa bawat isa. At ang kahirapan naman nitong pandemya, palaging merong resolve, may resolution. At kahit nga dito sa online class may problema, but
dahil meron namang solusyon na pwedeng gawin at gamitin, then we can always have the alternative. The way of killing oneself is not the alternative. It will not give us the growth. It will not give us the chance to change. Walang problema yung nagkakamali kasi that's normal. And of course, pinipilit natin gawin yung maayos at makakabuti. Kaya as far as everybody is concerned, malaki ang maitutulong ng communication natin sa bawat isa. Anyway, communication naman, pwede kayong through messenger, you can share your ideas, you can share your belief, you can share your what is in your mind and in your heart, because that is part of social influences. Learning actually is a process of acquiring and reacquiring things. And that's when we interact with one another, we learn informally, natututo tayo ng mga bagay-bagay mula sa ating pakikipag-interact. Kaya I do encourage my students, I do encourage our viewers that if you have problems like this, well, you can chat me, you can send private messages because with your classmate, because that will give you the help to relieve your self, to release tensions. Sometimes kasi yung tensions na meron tayo na hindi na i-release natin at wala tayong napag-sharean, that's sometimes the problem na meron. Pero kung ito talaga ay na-share natin, nabibigyan natin ng pagkakataong mailabas ito, uh, maybe sabihin mo, nakakaya naman kasi. Well, lahat naman dumadaan sa ganyan. Ano naman kung mapahiya, di ba? Pero ang mahalaga, nagkaroon ka ng pagkakataon na ma-release mo yung tension sa iyong sarili. Because that's part of the developmental and social factors. 10 and 11 fall under developmental and social factors in the 14 learner-centered psychological principles. So, under individual differences factors, we have also the last three of the 14. One is individual differences in learning. Well, there are so many theories that say that learners have different strategies, and that is really true. As I was telling you before, that when you have a 30 student in class, 30, these 30 have 30 strategies of learning, which means that this 30 needs an individual learning strategy because that 30 unique with one another. You cannot tell that the strategy of this one is the same as the strategy of this one because definitely they are not the same. So you need also to consider 30 different strategies. Well, it is very difficult, it is very hard, especially you are alone in the classroom and you have this 30. That's why you need also to devise ways and means on how to minimize from the 30 at least to 10. So you need also to consider different strategy as a teacher on how you are going to address this 30 individual strategy na hindi mo na compromise ngayon yung pagkatuto. Kasi meron, as we go along with our study, we will understand the different strategies on how we are going to uh, small make it small in the sense na imbis na 30, gagawin na lang natin na 3. Pag-aaralan natin yan. Kaya nga dito sa facilitating learning, we will dig deep on the different way that learning will take place through the different facilitative activity that we do inside the classroom. So, individual differences in terms of strategy, magkakaiba tayo. Huwag mong sabihin na yung estratehiya mo
ng pagkatuto ay the same ng pagkatuto ng estratehiya ng iyong classmate, definitely magkaiba yan. Kaya kinakailangan ang teacher ay kino-consider din yan. Ang pagpunta nila nga sa Maynila, di ba? Some took buses or bus to go to Manila. Nagpupunta ng Maynila, sabi niya, abang ng papunta ng Maynila. Bakit kayaan niya ang lahat ng bus Pasay Cubao? Di ba? Kaya dumating na lamang yung sunod na araw, nandun pa rin siya, nag-aabang pa rin siya ng going to Manila. Oh, sabi niya wala pa rin papuntang Manila, Pasay Cubao, kaya hindi pa rin siya sumakay. Kasi Pasay Cubao nga lang naman yung nakalagay doon saan to, walang Manila. Pupunta siya ng Manila. So, nakapunta ng Manila, di ba? Sumakay ng bus. Yung iba naman, yung medyo mapamaraan, sumasakay sa pamamagitan ng airplane. Di ba? May mga madali ang, yung mga nagmamadali, kahit mahal yung pamasahe, basta makakarating siya ng madali sa Manila. Sabi niya, mas maganda kung sasakay ako ng airplane. Anyway, airplane, 45 minutes, nasa Manila ka na. Galing ka ng Legazpi, halimbawa, 45 minutes, you're already in Manila. Nataas pa lang yung iyong hininga, hindi pa nababa, Manila na. So, iba naman yung pamamaraan noon, pero nakarating pa rin ng Maynila. Yung iba, sumasakay through the services of the PNR sa pamamagitan ng ating tren. Nakakarating din naman ng Manila. So, ibig sabihin, ang pamamaraan at ang estratehiya ay magkakaiba, but we arrive at the same destination. So, natututo pa rin yung mga estudyante kahit iba-iba yung pamamaraan. And that is very, very important. Ang strategy ng mga, lalo na ngayon na iba-iba ang modalities of learning, hindi mo pwedeng i-confine sa isang particular strategy. Lahanin natin na maaari at ang karaniwan, kahit iba-iba yung strategy, nakakarating naman sa tamang paroroonan, walang problema doon. Kung yung iba nag-shortcut, nakakarating. Yung iba long process, nakakarating pa din. So, different strategies ang ginamit, pero they arrive at the same. So, walang problema po doon. So, para rin yan mga competencies, provided na yung mga competencies, kung paano i-decode, i-unlock, iba-ibang pamamaraan, but still, they are working on the same competency. So, yun yung curriculum natin. May binigay na mga competencies so that we will arrive at the same kahit iba-iba yung pamamaraan. So, always remember, if our students are 30, there are 30 different strategies, 30 different approaches. Pati yung mga approaches din, magiging 30 din yan. Kasi nga, 30 individual differences in learning. Take into consideration that, and of course the capabilities of the learning or of the learners, i-consider natin yan. Kaya nga sabi ko sa inyo last time that we had discussions on this, minsan napaka-strict ni teacher, gusto i-submit computerized, gusto i-submit ay nasusunod yung mga requirements niya. Pero nung vinisit niya yung estudyante, wala nga halos kuryente yung bahay, tapos yung kanyang mga project printed, gusto niya ganito. Iko-consider mo rin yung kapabilidad ng bata when it comes to financial. Iko-consider mo yan. Maraming consideration ang ginagawa ang teacher para yung kanyang estudyante ay matuto. Kasi kung i-confine mo siya sa ganung pamamaraan, tapos difficult naman na mangyari, hindi nga mangyayari, walang posibilidad na mangyari, bakit mo itutuloy sa ganoong pamamaraan kung alam mo nga na hindi mangyayari sa ganoon? Kaya consider individual differences in learning. May panuntunan lang dapat.
hindi rin ka naman pwedeng magbigay lang ng walang guidelines. Kaya we give guidelines also because this guideline will guide our students kung paano tatakbo ang ipinapagawa natin sa kanila. Kaya dapat palaging may rules to be followed nang sa ganon, klarado sa mga bata, sa estudyante natin kung ano ang gagawin. Next, number 13, learning and diversity. So, learning is most effective when differences in learners' linguistic, cultural, and social backgrounds are also taken into account. In learning and diversity, makikita nyo po sa learning and diversity na kung saan dapat i-consider din natin yung ito bang estudyante ay may background na galing sa particular na culture kasi kinakailangan mo rin na kinakailangan mo rin yon na alamin dahil kapag ang isang estudyante ay ay may isang particular cultural inclination yung bata. Consider mo yan. O paano kung yung mga estudyante natin ay may religious activity pag Sabado, tapos gusto mo naman magkaroon ng review pag Sabado. I remember before noong meron pang National Achievement Test, di ba? Ang mga bata pinapa-report Saturday. And during that Saturday, the children will have their review in preparation for the National Achievement Test. And some of our students who belong to a particular religious organization where Saturday is considered as their worship day, you cannot compel them to come because that will be against their religious belief. So you need to consider that because our students either they're diversified linguistically. Dito na lang nga sa Rinconada, di ba? Kahit ang Rinconada, masasabi mo na isang congressional district in Camarines Sur. And yet, when you go to Buhi, different language ang mai-encounter mo. Di ba yung mga taga-Buhi, masasabi mo na iba kayo sa iba kayo sa buong Rinconada pagdating sa language. Masasabi nyo na hindi, kahit Rinconada kayo, merong sector dito sa Rinconada na diversified, hindi ka pareho, naiiba. So, i-consider mo yon. Kaya in mother tongue, for example, hindi mo pwedeng basta sabihin na, hoy, itong gamitin nyo. No, because that particular group of students might have different difference in terms of their language. Linguistically, they are different. Kaya hindi mo pwede siyang isama at pagsama-samahin sa mga nagsasalita na hindi naman nila kauri or hindi ka pareho. That will affect also their learning. Kaya marami sa ating mga estudyante, bakit anya mother tongue ang baba ng marka? Bakit anya mother tongue hindi ka agad makuha-kuha? Kasi nga, dun pala sa bahay, hindi naman talaga, kung Rinconada, hindi naman nagri-Rinconada, naka-Tagalog or naka-English yung bata. Tapos, iraran ngayon sa classroom yung estudyante. Dapat anya, marunong kang magsalita ng mother tongue dito sa atin sa classroom. Anong mother tongue? Kasi pag sinabi nating mother tongue, ano yung unang gamit na salita o lingwahe ng bata? Mother tongue yung unang lingwaheng natutunan ng bata. Kaya pag sinabi ng teacher, dapat matuto kang mag-aral ng mother tongue dito sa lugar. Oh, that's where kailangan mag-aral ng bata. Pero kung papagsasalitain yung bata, dapat kung ano talaga yung kanyang unang salita. Kasi mahirap po para sa bata na puwersa mo yung hindi pa nga niya natututunan. Kaya nga inilalapit natin ang curriculum ngayon sa mga estudyante, sa mga bata, kung saan ang estudyante natin mas matututo kung
lingwahe pa lang ay yun na talagang alam nila, and that's the mother tongue. Alalahanin natin that it is our learners who are our primary consideration when we deliver the lesson in the classroom. Palagi natin yang alalahanin because we are already in a classroom where the children, the learners, are the center of the instruction. Kaya kinakailangang unawain natin yan. It will be hard for us to understand our learners and our language kung tayo nga mismo bilang mga guro ay hindi yan maiintindihan. Kaya I am very happy sa mga nag-aaral na matutunan yung talagang lingwahe na hindi familiar sa kanila. Ako, for one, I want to study more on the Spanish language. Parang napakaganda ng ano to ng pag-aralan yung Spanish language. Only that wala akong panahon sa mga panahon ngayon. Pero napakaganda kasi it will also add, nakakadagdag din kasi yon sa confidence. 'Di ba yung mga matatas magsalita ng second language, third language, fourth language, fifth, etc. Napakaganda po. Pero hindi maganda, sabi ni Dr. Jose Rizal, kung yung mismong sariling wika ay hindi mo alam kung paano i-deliver. Wag dapat tayong magmagaling na marunong tayo ng second, third, and so on na languages, and yet our very own language ay hindi natin kayang isalita, hindi tayo matatas magsalita doon. So, let us always consider that in learning, importanteng tandaan palagi ang pagkakaiba ng pinanggalingan natin at ang mga bagay na makakaapekto sa identity ng isang estudyante. I remember when I was taking my social studies education course in UP, meron doon na lesson about cultural differences. Alam niyo kung anong pinagawa ng professor namin? Cultural differences na makikita saan? Doon sa kanilang mga pagkain, yung cultural dish. Kaya definitely Bicol Express because that has something to do with our unique cultural identity as Bicolanos, yung Bicol Express na maanghang. Dito kasi sa atin when we say Bicol Express, ang niluluto, ginugulay ay yung sili, na meron lang sahog na karne or kung ano pa man. Unlike kasi sa kanila, lalagyan lang ng sili. Sa atin, yung ginugulay yung sili. Yan yung Bicol Express. Kaya minsan makikita rin doon sa doon sa dish sa linuluto kung anong klase ng culture meron itong particular na lugar na ito dahil din doon sa pagkaing mga kinakain. And of course, number 14 is all about standards and assessments. Well, we need also to include in our consideration of individual differences factors. Of course, you set an appropriate high and challenging standards and assessment of learning. Kasi paano mo mako-consider, paano mo masasabi na itong batang ito ay natuto sa'yo? Paano mo masasabi na itong batang ito ay na-internalize yung itinuro mo? Ano ang panuntunan, ano ang pamantayan na dapat mong gawin? Kaya dapat meron din tayong standards and assessment. Importante yon because that will gauge also the strength of our teaching. Kung ano yung ang natutunan ng bata, kung kaya niyang ma-duplicate, kung kaya niyang ma-reiterate yung mga itinuro natin, that's the time na masasabi natin, wow, natuto ang estudyanteng ito sa akin. Kaya pag lumabas yung resulta ng mga examination, lumabas yung resulta ng quizzes, lumabas yung resulta ng mga ipinapag-awa mo, pag yung output ng bata ay according to the standards and assessment na meron ka bilang isang teacher, that's the time masasabi mo, well, congratulations, this student of mine really learned from me.
Kasi na, 'di ba, nakakaano to rin, nakaka-low ng moral sa isang teacher na after all the preparation that you made, you do the visual aid, you made the different strategies, you teach according to what you believe the students will learn from you. And yet, when you run the quiz, when you run the assessment, when you run the test, below the passing percentage, below the passing requirement, ang nangyayari niyan, sabi ni teacher, ano kayang ginawa ko? Tama ba yung estratehiya ko? Tama ba yung pamamaraan ko? Di nakuha nitong estudyante. Oh, ganun po yun. Kaya dapat meron tayong siniset na standard of assessment because that will give us also the hint kung ano ang mga dapat nating gawing intervention. Kaya kung halimbawa ang mga bata ay non-reader, di ba minsan nagrereklamo minsan yung mga high schools na ba't kaya niya pumasa ito? High school na, hindi pa rin nakakapagbasa ng maayos. High school at that, hindi pa rin fluent when it comes to reading. And sometimes they can read but they do not have the comprehension. Maraming mga katanungan. Kung ganun yung problema, huwag kang mag-proceed sa mga lessons mo na hindi pala dapat mag-proceed kasi nga ang problema ng bata ay ang pagiging non-reader. Why will you proceed to the complexities of the lessons and of the subject matter when the problem is non-reader? So, dapat tutuunan mo ngayon ng pansin yung pagiging non-reader ng bata. Dapat tutuunan mo ngayon ng pansin yung difficulty ng bata. Hindi yung sige mong continuous ng ano to, wala ka namang ginagawang intervention, wala kang ginagawang pamamaraan para matuto yung bata. So, ano ngayon magiging resulta? Kahit anong ginawa mong pagtuturo, since yung bata, wala po siyang pundasyon ng pagbasa, it will be hard na matuto. Kaya babalik ka dapat doon sa pagkatuto. Kaya kinakailangan may standard ng assessment. Otherwise, pag wala niyan, paano ka niya nagbigay ng marka up to the ceiling, down to the floor? Ganun sabi nung butiki, ay 90. Bigyan na yan ng 90 marka. Tiningnan, narinig yung butiki sa kisame. Ayun palaan niya sabi nung butiki, 90 ang imarka. Hindi pwede yung ganon. Kaya meron tayong standard and assessment because that will guide us teachers on what to give according to the performance of our learners. That do not give scholastic grades to our students which is a product of imagination lamang. Kinakailangan po ang ibinibigay natin talagang yung marka. Ako nga kahit minsan napakahirap the whole of the of the last week's holidays. 'Di ba holiday nung last week napakahaba, ilang araw 'yon. Lahat yun ginugol ko para sa pag-compute ng marka, pag-encode ng marka, pag-aayos ng mga marka ng estudyante. Why? I do not know personally these students except on the output that they give me. Doon lang ako makakapag-base sa output. I do not have personal knowledge of the students. Hindi ko kilala personalmente kung sino-sino ang mga estudyante kong ito. So, wala akong ibang recourse kundi tiyagaan na i-check, tiyagaan na tingnan, isa-isahin yung submitted na mga output. Because in that way, I could be able to give justice to them. Why? Hindi ako mapagkikwentuhan kung anong isinumite nilang output kasi tiningnan ko talaga. And according to the guidelines on standard and assessment, I could say I was able to give justice to this student based on the record that I have because I personally made the checking, the recording, and the analysis of the output of the students. Ganyan po dapat.
Kasi kapag ang estudyante ay produkto ang marka ng hindi maayos na standard ng assessment, what we expect, mga lutong Macau na tinatawag yan. So hindi maganda po, hindi po dapat ganon. Binibigyan natin ng performance ang mga estudyante base sa kanilang scholastic output. Gone are the days where grades are product of this imagination. Hindi pa nga tapos yung ano to, tapos maglalagay pa minsan doon sa marka noon, 'di ba? Nakalagay sa likod ng marka. Perfect yung attendance, June 22 days, July 23 days, August until matapos yung school year. Perfect. Tapos lalagyan sa likod ng remarks, iwasan ang madalas na pagliban sa klase o saan na ngayon yung pagkakaroon ng connection. Yung perfect yung attendance mo doon sa monthly attendance report, pagkatapos doon naman sa remarks sasabihin iwasan ang madalas na pagpasok pag-absent sa klase. So ibig sabihin, malamang merong hindi magandang recording. Posibleng nagkaroon ng patsambahan lamang doon sa pag-record ng mga outfit. Yun po dapat ang iwasan natin kasi ang estudyante dapat ay binibigyan ng marka ayon sa kanilang scholastic output. Hindi dapat sa kung ano lang ang nais na ibigay ni teacher doon sa estudyanteng yon. Hindi po ganon. Kaya nga may panuntunan, may guidelines. So if the student was able to follow the guidelines that are set according to the standards and to assessment, they follow them, give that particular student the mark, the grade that is needed to be given to that student. Ganun dapat. And teachers would be teachers. We must and we should always remember that in our mind so that our students will not have that minsan nagkakaroon kayo ng galit sa teacher dahil hindi naging maayos yung markang ibinigay sa iyo. So sana yun yung maiwasan nang sa ganun walang masasaktang damdamin dahil hindi maayos yung ibinigay na marka ng ating teacher. So yan po ang 14 learner-centered psychological principles at nawa ay nakuha natin ang 14 na yan at ang importansya niyan sa isang classroom. So let us proceed now with our review of the developmental theories. I do not know if you are already done with your child and adolescent development subjects because under that subject, under the child and development subject, child and adolescent development, meron doon discussion on the developmental theories. What are the different theories that affect learning? Meron po doon sa sa subject na child and adolescent development. Dati noon when I was a student, hindi yun child and adolescent. Ang pamagat niyan noon when I was a student ay growth, human growth and development. But accordingly, pag pinag-aralan mo kasi yung human growth and development, you will start since birth until death. Kasi human growth and development, the whole story of the humankind. But since ang elementary at ang high school where most of the would-be teachers are di ba? Yung mga magtuturo lang naman karaniwan hanggang lang high school. So, napagtanto ng CHED na ito dapat ay hanggang lang adolescent. Hindi ka naman kasi forward ka naman looking na ang adult ay hindi kasama, 'di ba? Wala naman karaniwan, generally speaking, walang mga adult sa loob ng junior and senior class high school rooms. General po ha, hindi ko sinasabi. But of course, may mga exceptions kasi meron naman talaga tayo ng mga overage
adult age na nasa classroom pa rin. Sabi ko nga sa inyo, my mother graduated college at age 65. My mother graduated college at age 65. So, hindi ko sinasabi na hindi ka na magtuturo ng ng adult. Ang karaniwan kasi sa mga classrooms natin ay hanggang lang adolescent period. Whether you are in the junior and in senior high school. Kasi kung pumasok yung estudyante ng Kinder 5, grade 1 at 6 years old, grade 2 7, grade 3 8, grade 4 9, grade 5 10, grade 6 11, grade 7 12, grade 8 13, grade 9 14, grade 10 15, grade 11 16, and grade 12 17. O sabihin natin may extra pa 18 years old hanggang grade 12 ay 18 years old. So, adolescent period pa rin siya. Kaya, ang dati na human growth and development, hanggang na lang ngayon sa adolescent period. Kasi, ang hahawakan naman talaga, generally speaking, sabi ko nga sa inyo, ay hanggang lang adolescent. But of course, there are exceptions. Yung mga nasa alternative learning system, wala din doon pinipiling edad. Kung anong edad na wala ka sa classroom, yun ay pwedeng i-accommodate sa alternative learning system natin, yung sa ALS. Kaya meron po na mga overage students tayo na nasa formal schools nagte-transfer sa alternative learning system. Kasi compare sa formal school where you are going to go to the classroom every day, 'di ba? Kukonsumuhin mo yung oras ng mga 6 to 6 to 8 hours in the classroom when you are in the formal classroom. Ibig sabihin, regular kayong magkikita ng iyong guro, may face to face kayo o di kaya naman ay magkikita talaga kayo ng regular. Unlike in the alternative learning system, yung mga wala na sa edad ng regular classroom because of their being overage or matanda na sila pero still they have that eagerness to go to the classroom. Like my parents, both of my parents are elementary undergrad. My father finished grade 3, my mother finished grade 5. But because of the alternative learning system, the ALS, they were able to pass the accreditation and equivalency exam. And they passed the high school level. And my mother continued her college education, and at age 65 she was able to finish Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies. But because of the pandemic, she was not able to have the graduation, and yun din naman yung inaantay sana namin kasi ako bilang anak, I'm proud na yung nanay ko is able to finish college at age 65, senior citizen na. Kaya, hindi naman natin titingnan sa ganun na hanggang lang adolescent ang pwede namin. Sir, hindi na pala kami pwede magturo doon sa mga adult. May strategy na rin na kasi na pwedeng gamitin sa adult education na kung saan pag adult naman na, 'di ba, madali na rin naman na paunawain natin ang mga guidelines ng mga rules compare sa child and adolescent na tuturuan talaga natin ng step by step in preparation of their adulthood stage. So, ito po yung anim na theories na pag-aaralan natin para po sa sa guidelines po iyan ng mga theories po na nakakaapekto sa development ng bata. So, nandyan po yung kay Freud, yung tinatawag na 3 components of personality and yung psychosocial stages of development.